good afternoon. So, for today's vlog, guys, guguluhin natin si tita sa kitchen. Ito-check natin yung kanilang ref at kung ano yung ginagawa niya. So, wala pa tayong ligo at kagigising lang namin dahil day off ko at mamaya pa yung uwi kong gabi. Manggugulo muna tayo dito sa kitchen. I-check natin yung kanilang kitchen. By the way, my aunt is working in Arab house. Tingnan natin kung ano yung mga, nila, nasa kitchen. Pero alam ko wala pa masyadong laman kasi hindi pa sila nag-grocery. Pero since wala tayong ma-vlog at wala tayong magawa sa buhay, titingnan natin yung mga laman ng kanilang kitchen. So, dyan lang kayo, guys! So, ayun guys, pagpasok niyo dito sa bahay, ito yung makikita niyong sala nila. So, ito yung sala nila, tita. Tapos, pero dito tayo pupunta sa kitchen. Oh, di ba? Umuusok. Ngayon si tita. Higit lang, ayusin ko muna yung camera ko. Talagyan natin ng effect. Yan. Ayan si Tita Mary. Hindi na nagbihis. Pag galing sa Lulu. Tapos, may tilapia. Ito yung ulam namin, guys. Iihawin niya. Yung ulam ng boss niya, inihaw na tapos nilagay sa oven. Naihaw na yan, pinapainit na lang para hindi matanggal yung init. Ayan, di ba? Unlimited yung tubig. Ang saya-saya. Yan. Iihaw namin ng aming tilapia. Pero ito yung pag-iihaw na hindi gagamitan ng uling. Di ba ta? So, tingnan natin kung paano niya gagawin ang pag-iihaw ng walang uling at using kalan. Diba? Ganyan lang siya. Ganito lang ang diskarte. Yan. Ganyan lang daw ang diskarte. Pero kailangan ko siya i-close. Kasi, masunog. Hindi, magtutubig siya. Hindi maganda ang luto. Dapat naka-open ang sandal niya. Kailangan naka-open lang. So, ayan. In-open na niya, guys. Ang lakas ng usok. Ang sakit. Ayan. Tapos, ano pang gagawin mo? Ano pang lulutuin mo? Ito na yung rice na basmati rice. So, ayan guys. Ganito magluto ng kanin ng Arabo. Pagka nakulo na, May asin na yan. may asin na, tsaka mantika, itatapon niya yung tubig. So, ayan. Tapos, patuluin lang ng konti. Ako, nagpadala ako nito ng kanin sa Pinas. Ayaw nila. Nagpadala si tita ng bigas. Hindi alam kung paano lutuin. Actually, mura kasi yung basmati rice dito. Di ba tano? Ano ang ginawa mo ta? Nagpadala ako, nagpakargo ako sa Pinas. Tinuruan ko sila. How many times ano ba tawag nito? Paintings pa kasi. How many times na tinuruan mo? Tinuruan ko sila kung paano magluto, pero hindi talaga nila mag-gets. Kung paano, sabi nila, ano daw, may amoy. May amoy talaga kung hindi ka marunong. Kaya mag-ilalaga, hindi tinatapon ng tubig. O, diba? Busy sa kitchen, guys. Busy yan sa kitchen. Busy siya sa kitchen lagi. So, kitchen ang kanyang buhay. Ay, ano oras na rin kami nagising? Alas 12. So, ayan. So, anong oras na? Alas 3 na ata. Namalingki pa ako. Oh, diba? Ano yan eh? Wonder Woman. So, ayan guys. So, ngayon, dahil Yung pinakamadaling trabaho na gagawin, ginawa ko. nilagyan mo ulit ng mantika? Oo. Kunti lang. Ito, magkamali ako dapat ito. Hindi dapat ang nilagay ko kasi mas masarap siya. Ang tawag dyan? Okay, para siyang lasa niya rin parang butter. Ilalagyan yung kanin para masarap ang lasa. Pero may asin na siya. Nagpadala ako hindi nila alam kung paano lutuin. Magpapadala ako ulit. Ewan ko lang kung hindi ka nila marunong. Tapos nun, pagtapon mo, ibalik mo ulit siya sa kalan. Pero wag low mo fire na. buksan. Low fire na siya. Hayaan mo lang siyang ganyan. Mamaya mo na siya Buksan ulit. buksan ulit. Tapos, kasi nag-ihaw ako ng isda, tilapia. Ang gagawin ko naman, ay, meron pa pala dito ng Kamote. kamote. Sabay mo na yan sa gisa. Salad. Ayoko. Luto na eh. Ano ito na ba? Oo. Inaan ko lang. Pag mo na yan, isabay mo na lang yung sunod sa prito mamaya. Yan. Sa amin naman, ulam namin, Ayan, kalabasa. Ayan yung kalabasa, ligisa ko lang. Ah! Tawag Who's siya ng boss. calling? Yes, who's calling me? Kalabasa na po. Kalabasa, Chirigos? So, ayan, kinuha niya yung damit ng alaga niya.
So, Ayan. andyan ba sila? Wala. Ayan. Sabit niya muna yan dyan. Walang tao dito, guys. Kagandahan dito sa bahay ng boss, no? Wala laging tao. Kami lang ang tao. Sila lang ang tao. Kaka. Dito ko lagi akong stapler niya. Ay, meron pala. Kasi madudumihan. Hindi. Tapos niya nakalala ka ganito. So, lagyan niya ng stapler. Para? Ipan! Please, hear me, what the fuck? I will help you. I will go down. Gagawin mo? Ano gagawin mo? Kaya isang boy yung gas. Pupunta ko yung gas. Kunin mo yung gas. And then? Yan, nakita dito. Okay. Para may pang-extra lang yun if ever maubusan. Meron na. So, hindi ako tumulong, di ba? Taga-maneho nila yun, guys. Yan na. So, yun, guys, kukuha muna tayo ng tubig dahil uhaw na tayo. Ay, siya palang iinom. Hindi ako. Guys, nagluluto siya ng kalabasa. Sabi ko sana kalahati lang. Parang sabi ko parang Nagsira na. Tsaka pwede, anong luto yan, ta? Kasi lang siya. Tapos, Yun lang. Wala nang hawak, diba? yak. Uy, sarap kaya. Matikman mo. Yung may curry? Hindi, wala. Ano lang siya? Walang kayong ano? Wala kayong okra? Okra, wala. Naluto ko na eh. May kalaba, may sitaw. Gisayin na natin na may sitaw, ta. Lagyan ng sitaw? Oo. Kasi para hindi masyadong blunt kainin. May green ba? Ay, wow. Ang lalaki. Ganun talaga sa buhay dapat. Tiyaga lang. Huwag mong isipin na ito. Napakadaling trabaho. Yung iba, magtatrabaho sa, sabi niya, ang dami trabaho. Ganito, walang pahinga. Diyos ko. Trabaho, napakadali ng trabaho na ito. Tama. Chef Mary nga pala, guys. Magaling niya magluto ng biryani. Magaling magluto ng Filipino food, Indian food. Diba? International food. So, ayun guys. Habang nagluluto siya dito, habang naghihiwa pala siya, i-check natin ngayon ang ref nila. So, may dalawang ref dito, guys. Ayan, dalawang ref. Ang unang ref is freezer. Ayun pala yung freezer, sabi na ta? So, meron sila dito, ano to? Ang gulay. Bigyan ko ng idea how to, Wow, ano to? Isda? Ang, Ay, ano yan? Ay, para sana kay Mapin yan. ano to? Yung hipon na sinigang. Nandyan pa, pwede pang kainin. Tapos marami sila dito. Nilagay ko siya sa freezer. Diretso doon. Para hindi siya yung parata niya naka-open? Ha? Open. Yung ano? Parata. Okay lang. So, may parata sila. Ayan pala. Finreezer yung okra. Ano to? Ito yung isda. Isda. Tapos mga vegetable yan, no? Vegetables ba na Para i-freeze pag nag... masira? Yes, i-freezer mo. Uy, may turon pa kayo dito? Hindi yan turon. Ano yan? Ano to? Ano ba yun? Ano to? Upo. Yung upo kasi malapit na masira, di ba? Oh, yan guys. Ginawa nila, finreezer nila yung upo. Tapos may saging pa kayo. Oo, saging din. Saging din na masisira na finreezer para kung sakasakali, pwede nila isahog kung saan-saan. Ayan, hindi na siya nag-crush sa saya. Lipat. Pero hindi naman siya inaabot ng matagal. Oo, hindi naman siya inaabot na matagal. Sorry. Ay, ano to? French fries? Pwede pa to? Ano alin? Itong french fries? Oo. Ano yung isa? Ano naman yan? Ayan. Sandali, ano yun? Okra. Oh, may okra pa pala eh. Maliliit. Ah, Okay lang? Okay lang, sige. sabay na natin to. Buti na lang nag-open ako ng ref. Ayaw ko kasi Ay, may mga okra. nakalagay sa plastic kasi gusto ko. Tita, freeze naman. Pwede ba to? Oo. Ayan, okra na maliliit, guys. Naka-freezer. Sobrang liliit ng okra. Hindi frozen talaga siya, ang binili ko. Frozen Kaya okra. Sa plastic. Gusto ko Ah. nakalagay sa container. So, ayan. Tapos ito, french fries to, guys. Sobrang nag-freeze na yung ref nila. Tapos, ayan, upo yan. Upo. 'Di ba? Ganito ba kayo sa ref nyo? Tingnan mo. Food namin. Food naman nila tita to eh. Ito yung yung tirang capsicum. Yung capsicum din, pag alam ko na malapit na masira, inaano ko
siya. Pag malapit na masira, nire-ref nila tita. Kasi sira. Inihiwa ko na siya. Kasi sayang. Ano to ta? Sa panahon ngayon, huwag Ano to? ng pagkain, ha? Ayun naman ay para sa waraganab. Waragay na. Sayang, huwag kayo magsayang ng pagkain. Ano ba tawag naman? Save. Ang daming fries. Puro fries to guys. Basta yun na yun. Tapos ito hotdog. Yan hotdog. Tapos may chocolate dito. Walang nakain ng Galaxy. So ayan, madaming hotdog. Puro hotdog. Ito yung mga, alam mo na, yung mga baharat. May plain breadcrumbs and burger. Ito spicy naman na breadcrumbs. Kasi yung mga alaga ng tita, mahilig sa burger. Luto-luto. Ayan, may mga ice cream pa, oh. So, sarado na natin yan. Ay, by the way, guys, gumagawa, ayan, oh, yellow. Mayroon din silang ice dito. Yan, para lang din naman yan sa amin. Hindi naman masyado. Tapos, in the second down is we have egg. At, hello, McDonald's and KFC. Hindi ba? McDonald's, ketchup. And, bacon niya, man. May mga itlog dito, konti na lang. Kasi hindi pa nga sila nag-grocery. And, meron tayo ditong cheese. Kasi mahilig diba yung mga Arabic sa mga burger, and cheesy. And, yan. Meron din ditong butter. And, mga gamot. Tapos, ito na yung mga sauce nila. Whatever. Ang pinaka, dito is yung pala. Wait lang. Ito pala yung mga tubig. Nilalagyan lang yan dyan. Nire-refill. Tapos, cheese din to. Butter. Butter and sili. Yung butter, ayaw ko nakalagay sa pagbukas na. Yan, sili yan, guys. And, ito yung chili paste. Ay, may pakwan pa. Guys, pakwan yan. Tapos, ito, marami talaga silang mayonnaise sa Heinz kasi, nga, mahilig nga sila sa burger. At, ang pinakamarami is yung orange. Kasi, nagjujuice si tita. Fresh juices. Ayan, so sako-sako yan pag dinideliver dito. So, ayan guys, tapos na. Wala naman din masyado yung laman tong ref na to. Dito naman tayo sa kabilang freezer and ref. So, dito sa freezer, you can see is mostly meat and fishes. May fish ka pala dito eh. Bakit bumili ka pa? Frozen eh. Kasi frozen. So, ito may mga tilapia. Ito pang burger ata to. Open natin to. Ano yan? Ready to cook na chicken. Okay. Yes, fried chicken. Ito na yung inano mo kay tatay, ta? Tapos ito yung mga pang nila. Manok na frozen. And meron tayong ditong beef. Ito, ano to? Beef din, yan. Beef din yan. Alam mo kasi guys, pagka nagtatrabaho ka sa Arabic, kailangan hiwa-hiwain mo na para pagka nag-defrost ka, hiwa na siya. Tapos may mga hotdog din pala dito. Ayan. Ito cheese. Mozzarella cheese. Mozzarella cheese and hotdog. So, wala naman masyado. And let's go down. Oh, yung biryani kagabi na natira. Tapos meron ditong mga parsley. And to ulam na, binili naming ulam na chicken. Anong tawag dito? Anong chicken to? Chicken tikka masala. May chicken tikka masala para sa taga Manejo. Tapos, yes, may lemon. So, kung nakikita nyo guys, hindi pa siya maayos yung ref kasi hindi pa rin naman nag-grocery. So, pag nag-groceries nila, sa kanila to lilinisin. Tapos, may cucumber and yan, gulay. Puro gulay to guys. Ito may talong. Tapos, may lettuce. Yan, lettuce. And cucumber pa and carrots. Ginaganto nila guys. Nilalagyan nila ng tissue yan para hindi yan masira agad. Oh, hulog yung ano ko. Ano to? Ito guys, ang pinakamarami. Kasi mahilig sila mag-biryani. So, ayan, may mga andaming kamatis guys. Gusto nyo ba? Piso lang isa. Yung sa inyo na. Piso isa nyan. Tapos ito, may talong dito na masisira na pala to ta. Ayan, masisira na. Tapos may mga yan, piniplastic. Siyempre, hindi mawawala ang ating magic sarap. Peke nyo, men. Para sa amin lang yan. Hindi naman sila nag-magic sarap dito. Minsan lang. Pero nagalagay rin ng tita. Ayan yan. Tapos na. Wala pang laman guys. Tapos nandito yung ibang mga gamit. Ayan. So wala na. Mamaya na tayo ulit bumalik dyan. Tapos na si tita maghiwa ng kalabasa. Sabay mo na yun. Para gisang kamote din.
Yan. Sabi niya isabay na lang kasi sayang naman. Para parang gisa na rin. Malambot yung kamote, no? Hindi. Tita, luto natin yung kamote na yan. Hinaan ko lang. I-check na natin pala yung tilapia natin. Baka ano na nangyari. Ouch, minute. Yan, wala pa naman. Wala pa. Tilapia. Ayan na. Oh, ha? Kailangan huwag mo na siya para hindi masira yung balat. Oh, ha? Tapos mamaya kusa na lang yan matatanggal yung Foil. foil. Yan. Galing. So, balik na tayo dito. Ayan guys, naghihiwa na si tita ng prutas. Prutas para kay Amo. Kay at amo. Para sa katulong. para sa katulong, syempre. Tita, hindi mo na siya hihiwaan ng Hindi, ganito lang. Ayaw may amo. ng walang kamay. Hugasan mo pa? Hindi na. Ay, nugasan mo na nga pala. Oh, kain. Kain. Ano ang dapat lang mo? Sarap po. Diba? Sino yung ating ulay? May magic sarap. Sarap. Wow. Yan. So, nagisa na siya. Ay, di ba? Pakbit na siya. Hindi yung kaninang parang gisa lang. Walang green, puro dilaw. Tapos, okra. Oh, pinakbit. Yan ang masarap. May pinakbit. Lagyan mo ta ng chicken cubes. Ay, may magic sarap na. Ayan, may okra. Freeze okra. Bakit ba kayo salata? Ano lang? Yung may kapay. So, ayun nga guys. Nakita niya na yung ref ni tita at saka yung mga niluluto niya. So, tatapusin ko na yung vlog ko kasi may gagawin pa ako, mag-edit ako. So, yun lang. Sana nagustuhan niyo yung aking kalikot ng mga ano ang tawag doon? Or sa kusina ng tita ko. At ang niya to ang kusina ng tita ko ang kanyang buhay sa Abu Dhabi. This is her territory. Ito yung kanyang kingdom, yung kusina kasi nga cook siya dito. So, yun nga guys. Sana nagustuhan niyo yung ref tour ko sa inyo. What's in our ref, what's in the ref of my tita's employer. This is the reason how they love me because I love my work. Yes. Sabi nga nila, when you love your work, parang lahat naman ng tao na sa mga boss mo or kung sino yung nakapaloob dun sa work mo, mamahalin ka din as long as you put effort and you put kindness, effort, and everything in your work. Kailangan may love. Yes, kailangan may love ka sa trabaho mo. Kasi kung walang love, hindi mo magagawa ng maayos yung trabaho mo. Na hindi porket So, kahit sinasahuran sobrang, kung di porket na sinasahuran ka, magpipetiks-petiks ka. So, life in abroad, you should love your work. If you cannot love your work, pag hindi mo minahal yung trabaho mo or nahihirapan ka, umuwi ka na lang ng Pinas. Kasi, hindi tayo naglalaro dito sa abroad Nandito tayo para kumita ng pera, nandito tayo para buhayin yung pamilya natin sa Pinas. Ibang bansa ka or Yes, mapaibang bansa ka o sa Pinas, dapat mahalin mo yung trabaho mo. Ay, baba. Assalamualaikum. Have baba pakwan. Still have batik. Patik. So, ayun nga. Dumating yung amo ng tita ko. Siyempre, hindi siya pwedeng makita sa camera. Kaya, binaba ko yung camera ko. So, tapusin na natin yung ating video, guys. Hope you like my video, guys. And if you haven't yet subscribed in my video, please don't forget to like, share, and subscribe my video. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga video, guys. Thank you and have a good day. Happy Saturday to all!